Hindi natin magawa kasi malala na sira ng board. Siguro ang sira nito yung pinaka-MCU niya. At lahat ng convert ay nasubukan ko na, hindi pa rin gumagana. So yan. So dito tayo. Pagbukas na lang sa LBC, kakabitin natin agad para maipakita rin natin sa ating kaibigan technician na ano, yung kanyang board. So yan. Meron pa. So itong kanya ano, ang ginawa ko dyan, nilagyan ko nga nito para hindi siya ano, kasi sa simbahan hindi ito bira ito matakpan. Hindi natatakpan ng mga ano, mga kailangan kasi may takip to kasi iniibon siya. So ang nangyari dyan, itong board na ito, punong-puno ng ano, alikabok, punong-puno ng ano, ng mga dumi-dumi. Gawa ng ibon. So yan. Kalit na natin para mag-double tayo. Sinama ko na rin itong ano, sinamahan ko na rin yung kanyang sensor kasi medyo luma na rin kanyang sensor, baka sensor din yung nagiging dahilan kung bakit nasisira ito. So yung sensor naman niya, tinatanggal ko naman, hindi pa rin mag-on. So minabuti ko ng bagong board para magmukhang bagong TV, magmukhang bago dito yung TV ng simbahan para mukhang bago ano, mukhang bagong binili ito. So kaya naman kailangan tatagal itong ating ginawa. Yung ipis na, yung ipis pa. Ayan, bakasin na natin itong ano. Bakasin natin itong kanyang so ito nga gamitin natin kanyang scored dati kasi medyo haba ito. Pero siguro naman abot naman. Ay siguro tingin ko hindi abot. Ikabit natin itong board diretso para ano, para makita lang natin ang talagang good yung board niya. Hindi ko na nakipakita yung pag-troubleshoot nito. Talagang iba't ibang klaseng convert na nasubukan ko dito. So yung sa 1.2 sa 5 volts, sa kanyang 1.8 yung 1.8 hindi nag-trigger kasi galing na dito eh. Supply na ano, yung sa 1.2 niya. So observable din. Pero yung 1.2 niya naging ano, 1.1 lang flat. So kinonvert na rin yun, hindi pa rin gumana. So yung 3.3, so normal naman. So sinubukan ko na rin hanapan ng bin file. So wala tayong makuha ng bin file. So minabuti ko na lang na hanapan na lang ng bagong board para maghahanap pa ng bagong pin file sa ating mga kasamahan. Mahal din. So bagong board na lang tayo para bagong-bago ditong TV. Ganun na lang ano. Ito, kaya ito itilak to kasi nakalaglagan ito ng mga dumi-dumi. Nasa mataas na posisyon kasi sa simbahan. Bihira yung maabot na para takpan, para lagyan ng cover. Para yung may papasok ng dumi dito, may bandang taas, hindi tatawa sa board. Hindi naman yan iinit kasi ano, bihira lang din ang gamitin. Ito yung luma. Ito yung bago, kakabit natin yung bago, itong bago. Yun, maraming salamat sa ating biglang orderan. Bagong bago talaga yung kanyang board. Akala ko bago, pero bago din naman. Ay bago nga. Bagong bago. Tapos ko muna pinaghahanap na customer. Yun, diretso tayo. Pinas ko lang mayroong customer na naghahanap. Nagtatanong kung magkano yung paayos. So check natin kung abot. Check natin.
Yung pares na pares mga kapatid. Yun. Ayos. Yun. So, amilin na natin para sigurado na. Kunti yung ano. Yung madumi ang aking daliri. Pasensya na mga katik. Sa pagtiknisya, napawisin. Lagi madumi ang daliri. Yeah. Silipat natin ito, ano? Pagpalitan natin itong connector. Kung pares naman siya. Yung ano yung kanya, no? Luma na rin. Tingin ko dito rin ng dahilan kung bakit sira ang board na yun. Yan, no? Sorted din kanyang ano, sensor. Sabay ng sira yun. Kasi mahaba para abot. Palit natin. Yun. Mahaba para abot yung board. Hindi pa natin dito. Sa luma. Madilim na mga katik. Pasensya na. Bukas tayo bilang. Yun. Ayos. Madilim na. Yun. Yun. Ayos. Ayan, testing natin na kung good na ito. Nagbibideo ko. Yun. Sabit din. Yan. Tingnan natin kung goods. Sabi ko. Huwag mo rin yung camera. Huwag mo idadamit ha. Dito lang ha, tutok ha. Dito lang ha. Huwag mo idadamit ha. Okay? Kanya ka lang ha. Yan. Ang camera girl ko ay yung aking anak na makulit. Ilang tututok mo ha. Yan. So mga katik, saksak na natin. Saksak na natin mga katik. Yan. Bagong board. Ay, lumang board oh. Yan, nasa maglutuan. Yun, ayos. Buksan natin. Yun oh. Meron siyang LED indicator. Yan, indicator na siya. Hakaw na ito. Power natin. Yun! Ayos na mga katik. Ayos na. Ay, may ipis pa yata. May ipis sa loob. Ano yan? Ipis. May ipis sa loob. Ito na, may ipis sa loob. Ano na? Ayun. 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 Ay, ano yan? May ipis sa loob. Ayos na mga katik. Kaso? May ipis sa loob. May ipis. Hindi naman makakasagawa ng ipis na sa loob. Huwag na natin tanggalin, baka marapak pa. Ayan. Tagal-tagal natin yung mga katik. Pero yung mga katik, hanggang dito lang tayo. Ayos yung good na ipinadala ng ating kaibigan technician. Tapos na sa screen. So, shout out sa ating kaibigan technician dyan na nagpadala sa akin ng board. Maraming salamat. I'm Mandy Imperial sa Panta. Please subscribe. I'm John Reduano. Just click here and subscribe. Hey mga tropa, mga kaswabe, I'm Miranda Aircon Electronics. Just click here and subscribe. So I'm RBE Tech Basic Tutorial. Please support the Pinoy Tech Vlogger. Click and subscribe. What salam! 42 Rodriguez, just click here and subscribe.
Iramonte Juice Vineyard. Please click here to subscribe. What's up mga Lodi? Raptek nga pala. Just click here and don't forget to subscribe. Thank you. Hello guys, Devant Led Tv here. Please support on my channel. Please subscribe. Shout out sa inyo mga kaliko. This is Adtech TV. Please click here to subscribe. Turn Timing TV. If you like this video, please click here to subscribe. Thank you so much. Hi, Uyaks Visitek. Mag-click na para mag-subscribe. Jojo Tech, please click here to subscribe. Hello mga bro, I'm my TikTok Christian. Please click here to subscribe. Your truly the tech. Geotech Official. To support, just click here and subscribe. And please support our tech vloggers, technician. Thank you. Mabuhay. Romeo Repairs. Click here to subscribe. Hello guys, I'm Devant TV. Click here to subscribe. I'm Bong Electronics. If you want to support my YouTube channel, just click here to subscribe. I'm Alvin Adulano. Just click here and subscribe. Ace Telecom, just click here and subscribe. Thank you. And click here to subscribe. Hey, what's up mga kabady? I'm Andrew Electronics. Just click here to subscribe. Hi guys, I'm i6 Electronics Vlog. Please click here to subscribe. Hello guys, my name is Beto Bella Jr. Please click here to subscribe. Hi, this is Electronics TV. Just click here. Subscribe, hit yung This is Dave Electronics Supply. Please click here to subscribe. I'm Badong Stevie PH. Please subscribe. Just click here and subscribe. Thank you. Electronics, please click here to subscribe. Hello everyone, I'm your ERC Tech. Please subscribe. Hello everyone, I'm Sansco Electronics. Click here. Hi guys, I'm Edwin Tech. Click here to subscribe. Hello mga Lodi, this is Noel Tech. Please click here to subscribe my channel. I'm Randy Dilinila. Please subscribe. Mga pre, this is Joy Masoy TV. Click here to subscribe. TV, click here and subscribe. What's up mga ka-tech vlog ko dyan? Richard Tech Vlog here. Please click here. What's up sa inyo mga kalikot? I'm JWTech PH. Please click here to subscribe. Thank you. Hi everyone, I'm Nerds TV. Please click here to subscribe. Hi, I'm Basic Pop. Just click here to subscribe. This Electronics nga po pala. Please subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Charger Electronics po, just click here to subscribe. I'm Tech, no? Isa po kong content creator na gumagawa ng mga repair tutorials about Led TV. So, please subscribe to my channel. Thank you. Subscribe my channel, EdTechPH. Hi, this is Fix and Review. Just click here to subscribe. I'm Alex Bautista, difficulty in electronics. Click here to subscribe. My Tech PH, proud to be Pinoy Tech Vlogger. Please support my YouTube channel and click here to subscribe. Hi guys, I'm Marco Francis 713 Mix Vlog. Please click here and subscribe. Thank you. Hello mga ka-G-Lovers, Giovanni B of Electronic G-Lab. Please subscribe. Hello, this is JWTech PH. Please subscribe to my channel. Thank you. I'm Emo Lumanglas from JBL Electronic Service Center. Please subscribe. Hi, I'm Leboy Technician. Just click here and subscribe. Okay, this is Monty Lasagli. Subscribe and paki-subscribe na rin si Mojajos channel. Okay, salamat. Hello mga master, ako pala si Mojajos Technique and please click here to subscribe. And huwag kalimutan, supportahan ang Pinoy Tech Vloggers. Alright.
We'll